Dito sa Dolores ay may makikita pang gusaling nakatayo na iniwan ng mga Kastila. Sample na yung bahay namin. Ano po yan eh. Yan po yung unang pinag-aralan ng mga bata dito. So na-preserve namin yung bahay para siyang mga bahay sa Bigan. She was 17 and she was far from in between. It was summertime in northern Michigan. Dito sa bayan ng Dolores nanggaling ang tinatawag nilang sakutin. It is a dance that is performed during Christmas time to ask for aguinaldos from the people, from the neighborhood. Ito pong sakutin na to, ito pong using the sticks. Ginagamit po namin dito na sticks yung mga puno po ng dangla. Yan po yung ginagamit nila. It is a dance para po siyang hango sa arnis. Pero that time po kasi, sabi nila, nung during Spanish time po, pinagbabawal po kasi yan na humawak po ang mga Pilipino, mga Ilocano dati ng arnis kasi parang against yun sa mga Spanish. So ang ginawa nila para siyang folk dance. Sinabayan nila ng sayaw with gitara, pero ang totoo nun is para napapractice nila yung arnis para pandepensa nila sa sarili nila. From the dock, watching the waves roll off the rocks, she'll forever hold a spot inside my soul. We'd missed her in the sun, we couldn't wait for night to come to hit that sand and play some rock and roll. While we were trying different things, and we were smoking funny things. Susunod nating pupuntahan ay dun sa Killing Cave dito sa Barangay Libtec, Dolores, Abra. Baling layo pa nito mula sa kalsada ay 1 kilometro kaya yun ang lalakarin natin. Hindi na tayo nahihirapan dito sa daan kasi may trail. Bale, bakas ng mga dating pumupunta na dito kasi ito dinadayo rin ng mga bisita at saka mga taga rito. Meron lang konting paakyat pero okay lang daw to kasi worth it yung pupuntahan natin. Tapos maganda sa katawan to. Katapos ng ilang minutong lakaran, ayan, narating na natin itong Killing Cave. Ngayon papasukin natin. Dito kanina sa bungad niya malamig yung hangin na nanggagaling sa loob. Tingnan natin. Medyo dito lang daw sa bungad niya masikip yung papasok pero dito sa loob daw maluwang. Titingnan natin. Dilim. Talagang malamig yung hangin na nanggagaling sa loob. Dito sa loob ng kuweba, napakaganda ng ating mga nakikita. Tulad ng dito sa likod ko, ang ganda ng forma ng talakpike na ito. Ilang libong taon bago makaporma, makagawa ng ganito ang kalikasan. Pero yung mga namamasyal dito,
na siguro hindi alam yung importansya ng mga ito ay, ayan, medyo may sira ng, hindi lang konti ito malaki na yung sira. Kaya maghihintay ulit tayo ng ilang libong taon bago makumpleto na naman ito. Sayang. Ngayon po kasi, galing po ako sa Department of Tourism. We're still asking kung how can we ask for assistance para sa development ng Liptec Caves. Kasi what I know is marami po kasing study ang gagawin nila. Like ang sabi nila sa akin, primarily dapat meron kami tourism officer dito. Right now we don't have tourism officer here, so yung gagawin pa namin mag-create pa po kami ng item ng position na tourism officer with the help of the Vice Mayor and the Sangguniang Bayan members. So after that, pag nakapag-create na po kami ng tourism officer, that will be the start para mahinga namin ng pondo ng assistance sa Department of Tourism ng Liptec Caves. Kasi kung makita niyo po yung Liptec Caves, maganda din kasi we have stalagmites, stalactites. Dito ngayon sa kinatatayuan ko siguro mula sa bungad 200 meters na hanggang dito. Tapos yung luwang ngayon nito is almost yung size ng basketball court. At yung taas naman nito ay siguro nasa 3 palapag na gusali. Tapos yung mga walls tsaka yung taas nito, puti talaga yung mga bato. May mga paniki pa. Wow. Masasabi ko lang ang luwang ng kuwebang ito. Tapos, dapat makita nyo to sa inyong mga sarili. Personal yung puntahan. Siguradong inyong magugustuhan. Tapos, yung nakakalungkot lang, may mga parteng nasira na. Sinira ng mga ibang pumapasyal dito. Dapat kasi, pag pumapasyal tayo sa mga ganitong lugar, alagaan natin. Para yung mga susunod pang henerasyon ay makita rin nila. At makita yung totoong kagandahan na ginawa ng ating kalikasan. Gusto ko lang siya makilala na isa sa mga tourist attractions dito sa Abra. Well, we want to promote Abra. Siyempre, alam po natin na meron tayong sinasabi na Abra lugar na magugulo. So, gusto po natin matanggal yung notion na yan, the killing fields of the north. So, we're in our own little way, we are promoting our town, our beloved town, Dolores. Come and join us. Feel free to visit Dolores. It's a very peaceful town. It's an old, rich, town with rich in heritage. Peace-loving po mga tao rito. Ang tawag nga po sana namin ito Tourism Dolores. Kasi mapangiti ang mga tao dito.
Ang bayan ng Dolores ay isa sa ipinagmamalaki nila dito sa probinsya ng Abra dahil sa katangian at pangkaraniwan nitong likas na yaman na pwedeng ipagmalaki dito sa buong Pilipinas. Inaanyayahan ko kayong pasyalan ang bayang ito at sinisigurado kong walang katumbas na halaga ang inyong makikita at mararanasan. Hanggang sa susunod na pamamasyal ulit mga kaibigan. At lagi pa rin tandaan ang palagi kong sinasabi na ginagawa namin to dahil trip lang.